Is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Diyan Pangasinan, walay saksakaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Diyan Dagupan, Paborito. Manawa, Paborito! Mangaldan, Paborito. San Fabian, Paborito! diyan sa Nasinto, paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Ang inyong official summer station. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Talagang summer ang saya-saya dito sa Pangasinan. Halina na mula Lingayen Beach, saya di mapantayan. Kasama barkada, buong pamilya. Summer ang saya, oh, oh, Pangasinan, sigaw ang dugo. Init at saya, sabay-sabay nating maranasan. Radyo Pangasinan, Your fun under the sun summer station. summer ang saya. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radio Pangasinan at Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. PAM Sabinmalay! PAM Sabinmalay! Paninilbihan, agresibo, matapat para sa mabilis na ikauunlad ng bayan tuwing Lunes, Merkules at Biyernes alas 8:30 hanggang alas 9 ng umaga. PAM Sabinmalay! Dito lamang sa inyong paboritong himpilan DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. PAM Sabinmalay! Okay, good morning, good morning, good morning. Masantos San Mabig, good morning at balang sinansakay PEM. Paninilbihang agresibo at matapat sa bayan ng Binmalay. Siyempre, Kolop Cantabayo, saray host yun sa iyong programa. Amigo RJ Beremenes at your service always. Sana siyempre saya partner ko, bising-bising sayang kabasan na partner Leon Elorde Castro Jr., Oscar Head na Binmalay, Oscar President at Luyag na Pangasinan. Good morning, partner. Good morning, partner RJ sa Estasyon Taya PM. At Binmalay at may tira na luyag ni at saray tumurangal tayo masantos na maabi ka kapusan at sikaran namin diyad luyag na Pangasinan tanjad bali na Binmalay. Yes, basic ka natan, partner. On partner kasi natan may agaw ya nilaan ya fighter tayo na kaskip na si National Commission at sara may centenarian octonarian 1885 1995 na 100 years at bali na Binmalay at saray 150 ya senior citizen at bali na Binmalay, partner RJ. So, watan kila natan sa evacuation center? On, wadyang natang pati kato na sumpal ko man salita at medyo kilang ni sa eret ininininin ko namin sa kulangan nung namin kailangan ta sila bay ko naawa na namin sa saya so 10,000 ya abayag nala ya piyugagap na saray senior citizen at bali na Binmalay. Si paray gestatan na partner, si paray watan niya ilaluan niya paruntal da sayan Walay o sa Bidjaya no makatuloy sa district saya regional chairman na National Commission si Attorney Glyza Tadeo o andi may alternative to tan inimbitan ko intiron municipal officials
yaman salita tan mituyaw. At sa raya iso senior lapod karuman mi salamat at tamin ni resolusyon ya para senior inaprubahan na saray sangguniang bayan ni Papangulo na Vice Mayor Edgar Maminta dan amin ni Raya opisyalis sa sangguniang bayan at bayan na Binmalay. Linuwan ta partner supervision kilabat amay supay mangipalima na saratan cheke o kasya iter sa Kasya resenyo. iter na sa National Commission. Mhm. Tagay, alda dalilsi po ba Commissioner Margarita Gutierrez, Aha. kati National Commissioner na National Commission. So- Ito na yan, national in nature. Pero by next week, May 11, hanggang 14 at may local version Aha. na skip, ito na birthday celebrant para January, February, and March. Supay in charge sa the distribution natin, supay kang bumbunta na kasya yamang distribute partner. Saray National Commission partner. Asong laratan. Ulara dyan. Okay. So, Next week, birthday yun, may tawagan tayo local version tayo, sa treasury tayo, partner Haji. Ang apoy bubumbulan na Oscar hanggang kwarta, Yes, supervision kami labat, partner. okay. Tan na, so malinaw at satan. Kami sa mali schedule, tanamin, i-appears na senior citizen. So, di mapulay programa, di mo ni. Kung pa lang ko lang, kato na amungutong ko lang oras, may salamat partner Haji, tara sa kalugaran tanta kapimalay, ulit, masanto siya kapusan, mabig tanumpay lang na buwas, no? Kasumpal te programa, siguro na buwas at makapanbalitak, ng tura may agawa, arami nagagawa, binmalay. Nata kasi talura, affair dya, talura. Tumanay. May palagita na space na aray yung trabaho, pigay bulan, may agree. Wala ito na mo, ayuda para sa farmers partner Haji. Inere, di tan mo. Evacuation Tandiba Training Center. Okay. So, di tan mo nila lamang anto On partner Haji. Okay. So, nagagawad Binmalay, sa blessing. Yung sasabi Binmalay at Agali Karakal, partner Haji. Okay. So, take it away, partner, si Kaso niraratay yan. Uli, pasantos sa mga kaposan sa Dumurangal, unguruan tayo sa dispensa, ay aga maka-eri natin, talapot saya, unang tiray ay supaiter tayo na saya, so gagawin daya distribution na kaskip na saray senior 150 rintirong Binmalay, partner Haji. Salamat na masantos sa kaposan at sinamin. Okay, thank you, partner Leon Elorde Castro Jr. Oscar Head na Binmalay, Oscar President, sa Iluyag na Pangasinan, sa tay nagawan distribution para saray senior citizen, centenarian, sa Balay na Binmalay, bilang 150. Wow! Agyan, 4 pet no sampi so awatanda pigara kasi pero jada antak 3,000 na mo di bale linuwan tayo nagunuyan paano makapawil ni si partner Elorde Castro Jr. Kamyamay so sara may activities natan ditan sa Balay na Binmalay. Good morning, Dasaray Dumarangal Titanod Barangay Kanawalan. Diyan sa Gayaman, good morning. Diyan sa Papaguyan, good morning. Kay classmate, Kapa Will Soriano. At syempre diyan sa may Malindong. Sa kanilang chairman diyan. Syempre ang Liga President, si Sir Butch Merera. Good morning. Petsa sa isa natan o ni nabuas ang ganda buwas may panangi pasana sara may baydaya magmaliw scholar dita na da Balay na Binmalay sambut yun ganda wala ni oras bayag matlatan actually kapost da sa Facebook page na sa Balay na Binmalay. Piano jaduntan at makatulong tanya programa para da sara may least fortunate but deserving Iran estudyante mampatuloy da sa kolehiyo. Kaso yo so panaaral yo si kayo so magmaliw dalan na ni de aligwas
na pamilya yo. No, akin simot may total dismantling. Total kangkut talagang according to the mayor nan pituyawan tayo. At walang ititira, lahat alisin nung yung mga illegal fish pen diyan sa bayan po ng Binmaloy yan. Para yan ma-regulate. Mayroon ho sigurong itatagdang lugar, iturudang lugar, ya saraglabat, ya panpanakan na sa tay, pispen. Inayarin na panakumpunian na saray bangus, tilapia, anto kamanditan. Kani sigsiwagkal, wata nira na panagdya, panagdiman, nira mambabayar da sa munisipyo. Ang gapoy income, hindrance ni o sagabal da sa navigation. Iraratan iran pispen. Kanyan sige, tignan natin ang mangyayari sa May 15. Yan, talagang alisin yung mga pispen dyan sa Kailugan, sa bayan ng Binmaloy. At according naman sa kanilang municipal agriculturist, talagang matagal na pala yung pinag-uusapan. Matagal na pala yung binibigyan ng aksyon. At sinasabihan yung mga naglagay ng kanilang mga fishpin dyan. Alam nyo na, yung palaging rason. Mikasira magano tani kapambulos mini fingerlings pabalagan mini insan kalan mila no amay harvest mila o raratan ya kindamat tanto amay ang karaw iray palugit pero kasumpalandan na harvest no aliwan na stricto ang kapoy monitoring bulusan dalaman. Yan medyo ondudo ko pero natan ultimatum ang kakilabat sa pet sa 15 kapulusan niya bulan voluntarily na pagkalyularatan napag si kilay mambagot no kawanan nun yun iratay inkargayuran ikat. At satay kawayan, hindi naman po biro yung pagpapatayo ng pispen. Dakal ya kawayan, so nakakulamod satan. Isan mo ni liberan na sa may ikat, yung malagsubutaw to. O, di ba? O, kanyan kawanan nanda, si karay mangakal. Pero no kalandan kawanan, hindi mas maong tamabiga minus sa trabaho na saratay manukal taning karo iray ayuda da sa PNP da sa MDR Rimo tan saray barangay officials concerned municipal agriculturist itana da Binmaloy kapiano ipatunton susatan niya pambaklas nasaratay pispen da Kailugan na balay na Binmaloy. Yan yung may dapat sa ganyang gawain may political will ka nanunutang kulaingan si dating gobernador gobernador Gubama. Si Katuya mo so ay mirong yung gobernador luyag na Pangasinan Jenner Nexon talagan impatuntuntutay impanlinis na saray Kailugan atan may programan ilog ko aron ko ilog ko bilayan ko talagan sinukisok daratay Kailugan at interon luyag na Pangasinan. Talagan impatunton so sa ating pambaklas maging sino ka man di ka po pwede di pa kay dayat
salim o samber ka saray marginalized fishermen tayo dya kwan ya agarat makapan na palag na ikat at kailugan lapod no nabay kad sara may pispen wala rin bantay turatan worst ni at sangkailini so nampaunan at saratan ag kayo nayari dya so, akala so Pangasinan na sa may sangkalinisan niya ilog award Tiron Region 1 may political will ganun naman po yung ipapatupad ganun din po yung ipapatupad ni Mayor Pet Merera sa Mayo 15 bangan po natin yan yung paglilinis sa kailugan ng bayan ng Binmaloy at syempre inulit po natin anong magiging ganansya niyan pagka naalis yung mga pispen dyan sa bayan ng Binmaloy may mga lugar naman na pagpapatayuan i-regulate nga para hindi maging sagabal doon na sa mga mambabaluto kalamor yung dadala nagkailugan tansara may mansisigay yun ang magiging benepisyo at the same time pagka yan ay na-regulate syempre kailangan mo ay man-apply sa munisipyo mambayar ka mo ta nasaray na pagmunbayaran o pagka nangyari po yan additional income sa kaban ng bayan at pag may additional income syempre yung mga gastusin yung mga programa na ipinapatupad para sa kabutihan ng lahat mayroon hong may dadagdag na pundo masambit ko lang tulad nung scholarship program dahil nadagdagan yung income yung bilang na 100 naging 200 na ngayon malay po ninyo pagka may dumagdag uli na income di baka maging madagdagan po ulit sa susunod na school year di ba so yan po yung magiging kagandahan anong pagpapatupad ng dapat ipatupad at may political will yung ibig sabihin magalit na kung sinong magalit ang importante pinapatupad yung legal yan dahil sa lahat naman ng aspeto palagi naman nating naririnig yung sinasabi ni Mayor Merera masagasaan na kung sinong masagasaan umbarong lang umbarong basta sa importante gagawin ko'y trabaho dyan kwanto mo yan nararatan so say nababandag na saray tagadtanad say balay na Binmaloy yun ngang minsan na flag raising ceremony na nabanggit na rin natin at nakuna na ng reaksyon patungkol dito si Mayor Pitt yung may nagbigay ng isang kitchen at may nakasulat nga doon na the best mayor the best mayor sabi nung nagbigay bibigay ko lang po ito mayor sabing ganun tapos umalis na parang ganun yung pala isang kitchen na parang syempre kung tutuusin para kay mayor ngayon siguro na nakikita niya yung talagang paninilbihan ng mayor kaya niya naibigay yon at umalis na nga pero sabi naman ni mayor hindi naman niya magawang mag-isa yung mga bagay na para sa bayan ng Binmaloy kung wala namang tulong na binibigay yung kanyang kapwa lingkod bayan kaya sabi niya hindi lang ako hindi para sa akin to para sa ating lahat na mga lingkod bayan at ang pasasalamat nga niya yung naniniwala at sumusunod sa kanya yung kanyang mga department head mayroon nga tayong hindi ko na
mahanap yung interview natin sa kanilang municipal treasurer, di ba? Naiplina natin yun eh. Na talaga daw may pagka-stricto pero nasa lugar naman. Itong si Mayor Pet Merera at yung mga iba nga natututo daw sila dahil talagang ini-explain kung paano ang dapat gawin para hindi ho ma-question lalong-lalo na sa paggastos ng pondo, paggastos ng pera ng taong bayan. Ayan. Morning kay Insan Philip Tigno dyan sa may Caloocan Norte. Yan. At kay Insan Ray, kumusta la? Enjoy life ha? Enjoy life na. Itong mga pinsan kong ito, retirado na kasi. Pero pag retirado na insan, halata na yung edad, di ba? Dahil hanggang 65 bata, di ba? So, halatado na yung edad pag nagretiro ka na sa serbisyo sa gobyerno, except yung optional pero kung talagang obligado yung sabim lamay edad retirement age mo by 65 bata. So good morning Insan Philly Tigno dyan sa may Caloocan. Ganun din sa Gaspar family dyan sa may Kalit, Binmaloy. Good morning. At syempre yung ating kaibigan dyan sa may barangay Bunlag yan. Nurse yun Ewan ko kung nasaan na siya ngayon. Good morning. At yung nagtatanong naman na outside Binmaloy patungkol naman doon sa seminar na pagkuha ng lisensya, pumunta po kayo dyan sa Binmaloy. Pag ano naman po ninyo dyan, pag-akyat nyo dyan sa may bungad ng Office of the Mayor, may mga ano naman dyan staff na pagka ano lang, talagang tatanungin ka na. Si Dennis, good morning Dennis Guapito Dennis, good morning. Pagkaakyat mo pa lang dyan, good morning sir, ano po yun sir, sinong kailangan sir? Yun po yun, kaya hindi kayo malilito. Tanungin lang po ninyo, saan ba yung palistahan dito ng para sa lisensya kanyo? Para malibre kayo doon sa seminar, Ayan, inopen na rin ni Mayor, hindi lang dyan sa may Binmaloy, kaya sa mga karatig bayan na rin, para at least makatulong at may part 2 pa. Yung Operation Tuli at yung Operation Tuli yung tama at saka yung minor operation ng SIS itong buwan ng Mayo. Abangan po ninyo at i-announce din natin dahil tuloy-tuloy po yan. Ngayon nga yung mga farmers talagang may magandang balita na naman sa inyo. Dyan sa bayan ng Binmaloy, hindi pa buo din yung binibigay naman ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Yun po naman yung fingerlings ng mga bangus. Dahil sa ating napagalaman parang 1 million ata na fingerlings yung ibibigay sa ating mga pispan, yung mga may pukok, pispan. Para ayuda din sa kanila, lalo na yung mga nasalanta ng mga kalamidad. Hindi pa nabuo yung 1 million na fingerlings yan. Yan naman po ang mga programa na yan. Pasalamat po kayo at sa masugid na pagpapaluap po ng inyo pong mayor dyan. At syempre, makuli mayor, makulimot, iraramay department heads, natututukan mo. So sa trabaho na, kanyan makuli-kulimot, iraya man follow up. Saray concerned agencies, saratan iran pangkaukulan yudan. Good morning, si Marisa, dyan po sa may barangay Palyas. Palyas, saan tumbukan tani? Palyas, Papagayan, Tumisakay, liter PL.
na tutumbukan, Parayaw yun. Dali ko rin, Parayaw, Palyas, Papagayan. Yan po yung daan papuntang San Carlos City. Yan. Siguro nagsasalita na si partner ko. Medyo kinakapos na tayo sa oras. Hindi pa nakakabalik at nailalive yung magiging mensahe dyan ni Mayor Pete Marrera dyan sa may evacuation center kung saan magaganap yung payout para sa mga senior citizen dyan sa bayan po ng Binmalay. Kailang partner, sikasuhin mo yung mga kapwa mo senior citizen dyan. Dahil talagang dapat na alagaan yung ating mga seniors, di po ba? Dahil syempre yung kanilang obligasyon sa buhay natapos na rin nila. Kaya dapat lang na matamasa din nila yung mga ganyang ginawa sa buhay. Enjoy life, ika nga. Morning kay Barangay Kapitan Aguirre ng Barangay ano na yung barangay mo, si Machong Kapitan. Talagang pagka nakita mo to yung kanyang pananamit talagang hahanga ka. Diyan sa nasa dulo ng dila ko, Kap. Balagan, yon, Balagan, Binmalay, Pangasinan. Naman po yung papuntang Pututan, pagka magbabangka ka, dyan ka dadaan sa Barangay Balagan, yan, sa Binmalay. Good morning, Barangay Kapitan Aguirre, ang Barangay Balagan, yan. At dyan sa may Kanawalan, good morning. At syempre yung taga Sitio, Baguio, Taloy, dyan sa Papagayan. Partner, yan, binati ko na si Madam ng Baguio, Taloy, Barangay Papagayan, dyan sa bayan po ng Binmalay. So abang-abangan po natin yung mga iba pang announcement patungkol sa magaganap uli na Operation Tuli. Dahil nung una na ginawa po yan, marami hong nasirbihan. At dakal ni, so akapan Patuli, Pangasinan, Pampasigat, panahon to natan, tani bakasyon. Summer vacation, kapiloob na sa Gugaw. Yan yat indan imano, indan importansya. Mayor Pete Marrera, pag kinulang yung gamot, bunot sa sariling bulsa. Mayor para magbigay ayuda para sa kakailanganin dyan sa Operation Tuli. At yung para sa minor operation ng mga kababayan niya dyan sa bayan ng Binmalay. Apulay malaam yung oras sa dasayan na programa tayo, programan PEM, paninilbihang agresibo at matapat sa bayan ng Binmalay, bayan muna bago sarili. At syempre ang partner ko sa ngalan ng aking partner na talagang busy today, si partner Leon Elorde Castro Jr., Oscar Head na Balay na Binmalay, Oscar President Luyag na Pangasinan. Syempre dyan aspeto technical si Engineer Nexon Dakal. Terion amigo Balot RJ Beray Jimenez at your service always. May titilakak na masantos tan maabig ya oras at balang sinansakay. PAM sa Binmalay. PAM sa Binmalay. Paninilbihan, agresibo, matapat.